Okay. Good morning to all of you. Maraming salamat sa lahat ng mga bumili sa akin. Uwi na po ako sa aking pagtitinda. Na makuha pong pangalawa. Yan po. Babakay natin papunta sa amin na salansan ulit ng pandesal na ititinda naman sa mga bahay-bahay na guys. Ay nagtatawag pa sana, kaso ubos na. Pero pag mayroon, ayaw bumili. Pag wala na, bibili. Talaga naman. Tunay talaga. Ayan na po, nandito na po ako sa munisipyo ng bayan ng Malabon. Ayan po na malaki niya. Akin naman po natin kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger, na yung aking pinapa-suportahan sa aking YouTube. Sa Facebook naman po ang aking Facebook, Sandro Albilla. Sa TikTok naman po, Sandro Albilla din. Pag ako yung nag-upload, nililipat sa Facebook. Ayan po ang makikita nyo, Sandro Albilla. Yan po sa YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Yun na po ito sa dating Sandro Suki. Sandro Suki. Nilipat ko sa YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Ayan po. Dito na po ako sa St. James ng Malabon Bayan. Ganyan na lang po aking ginagawa dito sa Manila. Lalako, matulog, gising, lako, tulog, magising, lako. Puro lang nga po aking mga ginagawa ganyan. Wala pong ibangan. Ayan, cellphone. Katapos paglako, pro vlog po. Ayan, upload ko lang po natin sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Sacrifice lang po sa araw-araw ang tuwing ko'y kailangan po yan sa bayan ng Punduhan. Hanggat nandito po ako, ganito ang trabaho. Ayan po. Wala naman po ninyo. Ayan, gagawa ng mga embornal. Aking YouTube channel, mahina ang subscribe. Ayan po, follow na lang po. At pag-share na rin po. Ayan po. Hinihingi ko sa inyong tulong. 3 minutes pa lang po ito ang address. Butin po 6 minutes. Ayun na. Guys, malungkot ako dito. O nag-iisa dito sa Malabon. Wala akong kamag-anak dito sa Malabon. Nandoon lahat sa Bicol. Iba-iba naman ang aking mga kapatid nandoon. Malalayo ang lugar. Eh di kami nagkita-kita. Kailan kami dito. 3 kaming magkapatid dito. 3 din doon sa probinsya. Ayan mga guys. Yung mga ginagawa. Mag-alas 4 na mga guys. Guys. Ano? Hello mga guys. Shout out sa lahat ng mga bumili. Shout out sa lahat ng mga kakilala dyan sa probinsyang Bicol. Ingat kayo lagi. Lahat ng mga isda, big time sila. Kung nakauubos kanilang paninda, big time lagi. Ayun. Shout out sa iyo.
Yan si Salto. Okay, nandito na po ang aking pagtatapos. Mahirap na vlogger po. Maraming salamat sa inyo. Good morning, Philippines. Thank you. God bless.